what's up mga ka-storage, mananahi ako. Mananahi tayo mga ka-storage. Yan. Tatay ko. Tatay ko mo to. Mananahi kami. Tatay ko, busy, kakalkal. May nasira. So, abangan nyo kung mura yan. Ano single lang? Yan po, 130 lang ma'am. Baka na madam. Murang mura na po yan. Sarili tayo. Ano ba yan na? Garter. Hindi yung gilid lang. Ay, yung gilid lang. Kung gusto mo po yung garter, pasadya po niya. Pwede naman po, kung gusto mo. Dalawa na namin pa. Tayo ko yung garter. Yan o. Yan saan. Hello. Ma'am. Hello. Taga naman ba? Okay lang pala. Ano mo? Masyado ito. Order na kayo. Ito lang mga stories na mga street pack nyo. Legit mo lang. 130. Single. 150 double. Inside 180. Ito pa po naman ako. Okay. Order na ako. Ganda ng pila. Kapat. Sana mukha mo. Kapatong ko makita. Oy! Sa YouTube yan. Sa YouTube yan. Dapat namin lang yan. Para
Aba na. Hator. Ito, Hator. Oh, kunti na. Oh, oh, oh. Ayan, oh. Yan, oh. Oh.
Ayan na kasi. Ito, tatabasin ko pa. Kasi order. Order. Kumorder na kayo. Mura pa. Mura lang dito. Yan mga ka-stories. Yan. Tatay ko nga to. Ano kayo? Subscribe ang YouTube channel. Bye-bye. I love you.